What's up mga Kaabtik, Laban, and magluya? It's me again, Louis Saints. At kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan i-click ang subscribe button, pati na rin yung notification bell. And for today's video, I will be doing the Sagot o Lagot. So let's start. So before na mag-start, no, kailangan yun na tayo pulutan. Siyempre, dapat, kung mag-inom, dapat na yung ice. Abi pala, dito prepared. At syempre, baso. So, let's start. Ay. May kulang. Alam nyo kung ano. This is Cebu Mango Rum. Ang Cebu Mango Rum stir up memories of Cebu with its alluring tropical combination of our world-famous mangoes and oak-aged Philippine rum. Cebu Mango Rum, the flavors in Cebu. In a bottle. Sumber mo tilawan, yun yung tibuok Cebuan no? Pindi pa. Tapos dire sa ilang packaging di ay guys kay dako nga mangga. Kasi syempre ang pangalan man niya kay Cebu Mango Rum. Yan mga gitara, si Magellan, Lapu-Lapu, Jeep, Maya, Lechon, o si Senyor Santo Niño. So na-excited ragid kay kumatilawan ni kay this is my first time to taste ngayong ani nga ang ani pag ito ang pa-concept kay mga pasagot o lagot ano. So uy Masuy, thank you so much for this. Ito sa manabrihan. Uy, murag alcohol. Up. Kung 18 years old below ka, pahawa din sa kong channel. Kaya bawal mag-inom-inom, no? So, I'm calling this Sagot o Lagot E-numan session. Natilawan sa na to before ta magdula. Pulutan sa dayon una. Cheers! Lami! Hala nga tamis. Lami siya. Actually, lami gid siya. First question. This question is from my neighbor. May bet ka ba sa mga neighbors natin? Actually, sagot. Wala ko'y crush sa akong mga neighbors. Pero, friend sa akong neighbors. Friend niya. Oh. What is the most epic kubog story of your life? Sagot o lagot? Sagot. Nganong mo answer no siguro kung tanan no si makainom. Sagot kay limit kay siya i-share nga experience no kay. Before ko nag-fly diri sa Cebu, kay nagpaalak-alak ko dito sa Jansan. Nya you know what? Nahubog ko nya total blackout as in wala. Nya napaning sa ko nga nahulog ako sa bar. You know what? Pagmata na ako, naan ako sa balay sa akong friends. And nakaihi ko sa ako ang pantalon. Ulaw, no? Did you ever had a one-night stand with someone? Nagatan magod akong mama, so I'd rather not answer that. Perfect! Uy, Masuy! Another. Try lang. Kailan last jacks mo? Ano yung jacks? Jacks and stones. Jacks mo. Kuan? Ganang. Ano yan di ay? Lagot? Kaya makita man isa ko mga neighbors sa commune. Shot. Kung tiguang nako, uyabon ko nimo. Sagot o lagot? Ngano na itong paman nato na magtiguang ka nga pwede naman taron.
What's your dirtiest sexual fantasy? Sagot o lagot? So, kumusta man mo dira? Siyempre, lagot. Buang. Kita magkuan. No to ano tayo mga. Let's keep it a misery. Uy, lami ako. Ayaw niya. Uy. Sagi ko yun, lami ba niya mahubog? Dahil no? May nakahalikan sa rooftop na first met pa lang. Sagot o lagot? I know you're watching, so I won't deny it. Sagot. Yes. Unsay password nimo sa Facebook? Sagot o lagot? Ano sa kabuang? Yatag na ako akong Facebook? Password sa Facebook? Buang ka. Buang na nangutan. Siyempre, lagot. Shut. Uy, buang. Ay palang weak. Wow. Lamig kay ka. Anong alter mo sa Twitter? Sagot o lagot? Sagot. Wala po akong alter sa Twitter. Wala po. Mukha ba akong may alter, ha? B-boy, ha? Wala akong alter sa Twitter, ha? Next question. Nakakain ka na ba ng tahong ni Carla? Wala. Tahong lang ni... Paano tayo naging magpinsan? Sagot o lagot? Sagot, syempre. Yung papa mo at saka yung papa ko magkapatid. Hi, Kuya Ken. I miss you. Oy! Nag-vlog po na akong pinsan. Ari ang channel, oh. Please to subscribe sa iyang channel. Never have I ever three-way. Sagot o lagot? Kumusta naman yung life dira? Sana okay lang kayo dyan. Ay, pagka-tridor ka, ha? Pagka-tridor ka. Na may ikauna-una niya, karon marag... Ala, magalino. Pero, banda. Energy, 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 energy! Nakay na dili sa Cebu. Sagot o lagot? Sagot. Wala. Pa. Wala pa. Kaya ba pala mo ko din eh? Update ka pag naan na. Lie. If ever naa kay dalahon na Kaabtik sa Cebu, who would it be and why? Sagot o lagot? So, akong pilon kay lagot. I would rather not, pick one. Kay, syempre, Kaabtik man mo. Where Kaabtik kay dili ra makompleto pag siya ra isa kay murag dapat kompleto kita as a family, as a group, as a team Kaabtik. Eh, what's Kaabtik? Laban lang, di magluya. Yeah. So ako'y pilion misa sa inyo nga kay gusto na ako nga sabay-sabay gihapon ta sa tanan. I miss you. I miss you all. Kung may babalikan kang ex, sino yun at bakit? Sagot o lagot? Sagot. Kay nagsabot mi daan nga 5 years from now, ay itong niaging tuig pa man to. So nagsabot mi no nga 5 years nga single pa siya o single pa ko kay magbalik ming duha. And yeah, moto siya. Kung naramay, for example, naman to, kung single pa siya, niya single pagod ko, after na year, nagihatag niya sa kuwa kay, moto siya akong balikan. Kay more di man mali nga makipagbalik ka sa imong ex kay love is sweeter the second time around. Wow. Favorite sex position, sagot o lagot? Sagot. My answer would be bisan unsa. Bisan unsa kaya sa akong partner. Alangan, mamili pa ba ka? Did you try to sex on the comfort room? Pak! Nya, sagot o lagot?
Uy, kabalugod mo ka nang pwede ko mo mag-subscribe sa akong YouTube channel nung mag-vlog rata, nya mag-funny-funny, nya mag-ani-ani, alak-alak tag Cebu Mingguram, nya kay Cebu Mingguram kay local production diri sa Cebu, nya giburot po siya diri sa Cebu, no? Nya it's made from the Philippines. #support local. Lang. Hey, sa mga taga Cebu, drop your address. Shot tayo, oy. Shot tayo! Shin kayo? Alat na. Shot tayo. Next question. Sex or chocolates? Sagot. You know what, Ate Kate? I am really not a fan of kuan mo good of chocolates. That's why sex. Yeah, pwede mo chocolate after. Name a person kanang gipasakitan jud kanyang ayo. I-name kaya ako ang bugbugon. Char lang. Sagot o lagot? Kaswerte. Nagisaktan kay kog pag-ayo, no. Lagot. Kay lain kayo nga i-expose nimo ang iyang pangalan ba nga tungod sa iya kay nasakitan ka, malay nimo unaware lang pud to siya sa iyang actions nga naing ato ka, di ba? Kay mo to, let's just respect privacy niya kung kinsa man tong tao nga nakita ko, like ipa-realize ra nato dito sa tawo nga to nga murag na it's okay nga wala ka, like I can stand on my own, like diba? Ana ba ka nang buang ano ba magukod mo nimo nga namin mas better pa nimo. Makakahanap din ng much better. Oh shit. So lagot, dili na ko i-name ang drop. Dili ko mag-drop og name dai. Mention a particular name na taga dyan sa na namimiss mo ngayon. Kailangan romantically ha, hindi dahil mismo lang siya, pero romantically, I mean yung may feelings ka sa kanya. Sagot or lagot? Kabuak. Sagot. Bitaw sagot. Nataga. Wala na, makamiss ragid siya before ko nihawag dyan saan kay nagkita pa mi. What I miss the most is kanang banding ginamo together. Like, if na ako'y kwarta, ako'y motreat niya, and if wala ako'y kwarta, siya ang motreat sa kuha. Kilig-kilig ko, bisan ma-chat ra siya sa kuha, good night, o amping, ano, sa ba? Kabuak ba? Kabuak. Question. Ducks o jutes? Sagot o lagot? Sagot. Sagot, ano naman? Ano day? Gusto mo malaman? Asa day ka? Di ba? Wala makadiri sa Cebu. Di na mababalaan. Pero, it's for you to find out. So, that ends our sagot o lagot. And I hope nasagutan ko ang mga question ninyo na tama. And for those mga tanong na hindi ko kayang sagutin, maybe sa susunod na mga vlogs. And, thank you so much to Masuy. Napakasarap po ng inyong Cebu Mingguram. This is very lit. Lamig kay siya. Wala na siya sa pag-atik-atik ha. Di tungkol sa gisponsoran ko nila. Taste niya kay good ra po. Di po kayo siya ka nang maingon nga mga manipa bang na mamigay kay ka ng gago ka. Inubog ang mo ba. Ay po na. Dilikid kay siya nga na. Kanang chill ra kanang chill na dati. Para na to kay Jing. Ana lang kapaan ba? Ana ra. Once again, this has been Louis Saint saying, what's up mga kaabtik laban hindi magluya? So my next video. Bottoms up. Few inches later.